First time kong susubukang gumawa ng kumpir or yung stuffed baked potato. Ayan, ito yung dalawang patatas na malaking binili namin kanina. So, ngayon, ilalagay ko na siya sa oven for 1.5 hour in 200 degrees Celsius. Tapos, ayun, na-preheat na natin yung oven. Ilagay na natin itong ating patatas. Binake ko na yung dalawang patatas na ganito kalalaki. So, habang mainit pa siya, hiwain natin siya. Init. Yan. Tapos, i-mash natin to guys na mabilis para habulin natin yung init niya. Lagyan natin ng butter. Sunod na rin natin yung cheddar mix. Cheddar mix yung gamit ko dito guys. Pwedeng mozzarella lang, pwedeng parmesan or cheddar. Kayo nang bahala kung anong gusto nyong cheese na ilagay. Tapos, mash lang natin siya hanggang mag-melt yung cheese. Lagyan natin ng salt para magkalasa. So, nahalo na natin siya guys, yung salt, butter, and cheese. Ngayon, ilalagay natin yung sausage. Then, ilagay natin itong sweet corn. Sunod natin yung pickles. Ayan, hiniwa-hiwa ko lang siya ng maliliit. Next, yung black olives na slice na. Yan, nakabote yung binili namin, guys. Pwede nyo ring lagyan ng green olives. Nasa sa inyo na yun. Kami, ang binili lang namin is yung black. Okay na sa amin yung black. Tapos, ilalagay na natin yung ketchup. Next natin yung mayo. Tadan! Guys, ito na yung itsura ng ating super simple na kumpir.